Yung mga boss, so yung LBC sa atin dito, no? Ano pa to? Galing pa to ng Mati, alam mo, Davao Oriental. Tapos meron pa tayo itong isang repair. Kaya pinagawa na lang din to sa iba. So nasira ulit, no? So kaya sa atin pinagawa na. So yung iba na ginagawa natin, hindi pa natin na ano, no? So ito muna ang dalawa para mapadala kagad natin to doon at magamit nila. Tapos ito tumirik itong mga boss. So kaya gawin muna natin. Ito muna unahin natin, tapos isunod itong mga boss. So buksan ko lang to para makita natin walang problema. Yan. So ito sa mga boss, buksan ko muna nila, hindi pa nabuksan to. Sinubukan ng kalasin. Yan, no? So may sumikot na rin, pero buksan muna natin. Yan mga boss, so ito siya, no? Nakalas na natin yan. So yan. So mag-repair tayo. Yan yung problema nito ay misfire, no? So check natin. Ayan, wala naman ganong sunog. Palitan mo natin yung IC. Tapos ayan, update ko kayo mamaya mga boss pag naano natin para mapadala na natin to bukas, no? Okay, repairing ko lang muna. Ito na mga boss, nakalas na natin yung IC na sira. Yan. So dito galing yan, ano? So palitan natin yan para masolve na ang problema nila doon. Yan. So maglasin ko lang muna, tapos palitan natin. Update ko kayo kapag papa-LBC na natin. Yun, ito na pagkatapos natin ma-repair. So ayan na siya. Yan. Okay. So pa-LBC na natin to mga boss. From Mati, Davao, ano? Davao Oriental. So ito na yun, sir. Ito na. Natis na rin ito. So pwede nyo na pagdating dyan. Pero check nyo muna yung coil, bago nyo isalpak. Kasi pag nasunog ulit dyan, ibig sabihin may problema sa ignition coil na kinabit nyo. Okay, yun lang. Thank you.